Love Serye TV. Captured by Lady Boss. Tunghayan na po natin ang ika-17 bahagi. Just by seeing Venice having that sweet pleasure while I am the one controlling makes me so fucking hot. Hindi naman ako ganito. I'm not horny as well. But when it comes to Venice, damn it, my body is automatically waking up. Si Venice lang ang nakagawa nito sa akin. I don't know what she had done to me, but one thing is for sure. She bewitched me. Nanginginig na yung kamay ko habang nagmamaneho. At kahit hirap na dahil galit na yung alaga ko, binilisan ko na yung takbo. At nang maibigay na sa akin ng manager ang susi ng aming villa, ay agad ko nang pinakawalan ng pagpipigil ko. I pinned Venice on the wall and turned on the control. I kissed her hard and aggressively. Inilagay ko sa pinakamataas agad na level bago ko inilagay muli sa bulsa at ipasok ang kamay sa loob ng damit niya. Naghahalikan kami habang minamasahe ko yung dibdib niyang sobrang lambot at napakasarap sa kamay. Nang ilayo ko ang mukha ko, nailang mura ko nang makita ang sarap-sarap ng mukha ng girlfriend ko habang nakakapit ng mahigpit sa damit ko. Sa tapat ng aking dibdib, namumula ang mga labi maging ang kanyang mukha. Her breathing is heavy just like mine. That made me feel hotter and hornier. Napakasarap ni Venice. She arched her back and closed her eyes. Lahat yata ng pwede kong imura ay nagawa ko na sa higpit ng hawak niya sa akin. At sa mukhang, lalo na akong nadadarang. Masarap. She nodded. Hindi ako lumapit sa kanya at pinanooran niyang nakasandal sa pinto. Napakagat ako ng labi nang nagmulat siya at lasing na ang mga mata. Nanginginig ang kanyang kamay na ipinasok sa kanyang shorts. Mabuti na lamang at hindi ko mahigpit dahil kung hindi ay sisirain ko kahit pamaong ito. Mula sa damit ko ay nakakapit siya sa kamay na binabaybay ang pagkababae niya. May tela pa rin nakatabon roon, ang kanyang vibrating panty. I settled my middle finger in it. Her mouth formed into O and catches her breath before she moaned out loud. Mas idiniin ko pa yung daliri ko at pinaikot-ikot at saka hinalikan siya mula sa labi. Hero, napakasarap marinig na iniuungol niya yung pangalan ko habang ang mukha niya ay napakaganda at sarap na sarap. Hindi ako magsasawa na makita at panoorin siya sa ganitong lagay. And it really feels good. Venice, after saying that, started backing her hips on the movement of my hand as she looks at me so sleepy. Yung tingin niya ay tila nagmamakaawa sa akin na ititigil ko itutuloy ang ginagawa. Sobrang nananakit na yung alaga at puson ko, pero mas gusto ko pa rin makita ang itsura niya. Mas humigpit ang hawak niya sa akin, kaya naman mabilis kong hinubad yung suot niyang shorts at panty. At saka bahagya akong pinagparte yung hita niya gamit yung paa ko. I immediately inserted my finger on the lips and directed her. I played with it in a circular motion and all Venice does is to buckle up her lips according to my movement. Damn it, mas lalo pang uminit na ang aming paligid nang hubarin niya yung damit niya at saka sinunod yung damit ko. I like how bold she is with her movement. Ang mga tingin niya sa akin ay talaga namang nakakaakit ng sobra. Binabaliw ako ng sobra ng girlfriend ko. Baliw na ako sa pagmamahal ko sa kanya, tapos lalo pang binabaliw sa ganitong aspeto. Humawak siyang muli sa kamay ko. I am just playing with her but her reactions are too much to take. I am near. Hindi na makaayaw sa pag-ungol si Venice na pati ako ay napapasabay na sa mga reaksyon niya sa mukha. She is so fucking hot. Mas pinagbuti ko pa yung paglalaro dahil ayaw ko maputol ang nalalapit niyang pagsabog. Kinagat ko yung labi ko at pinanood na maabot niya ang kanyang kasukdulan. Ang sarap niyang masarapan, nakakabaliw. Marahan kong ipinagpatuloy ang paglalaro hanggang sa ngumiti siya sa akin at saka yumakap. I love you, hon. Ang sarap mo talaga. Naririnig ko ang kanyang napakalambing na halakhak. Matapos ikinagat niya ako sa balikat. Napakalibog mo, hero. Natawa naman ako at saka siya hinawakan sa bewang at inilayo sa akin. I gave a peck on her lips, then to her nose, cheeks and her forehead. I smiled at her and answered her remark. It is not bad on being horny, hon. I love you and you are this addicting. That is why I always want more. What is bad is, you are horny for no reason at all and is not in a proper way. Katulad sa'yo, makita lang, tumitigas na agad ang
Alam mo na, ang ngiti sa mukha niya ay nawala bago tinakpan ang bibig ko. Umalis siya sa harapan ko at saka naglakad ng walang damit sa loob ng villa, checking the design and the furnitures. She is so damn sexy. Kung pwede lang na hindi na niya gawin ang pagmumodelo, ay hindi ko papayagan. Pero dahil doon siya masaya, susuportahan ko na kahit napakarami naglalaway sa kanya. Ayaw kong marinig at makita yung sinasabi mo dahil baka hindi na tayo makapag-swimming at pasukin mo na lang ako ng pasukin. Wisit kang lalaki ka, mamaya ka sa akin. Baka gusto mo akong tulungan makaraos, hon. Look, I look at my boner that is very evident in my shorts. Hindi pa rin humaharap sa akin si Venice na tinitingnan yung banyo. Hero naman. Sa tindi ng pagpipigil ko ay hindi na rin napigilan ng sarili ko. I have told Hero that he is horny but I know I am way farther than that. With my hormones, I can pass his horniness. Pero agree naman ako sa kanya na hindi ito masama lalo na kung sa taong mahal mo naman at natural na may libog ka sa katawan. Dahil kung hindi, ewan ko na lang kung matatamasa mo ang sarap na matatamasa namin ngayon. Ang mga iba ay hindi na ilalagay sa maayos at ginagamit ang kalibugan sa ibang paraan. Like those maniacs who would take advantage and force others just because they are maniacs. Kinikilig ako na nagkakasundo kami ng Papa Hero ko. Hero told me and hold me on my hair, tense up as he held me up and moved my mouth on his damn big. Nakatitig ako sa kanya habang siya umuungol na tumititig sa akin. Pabalik at saka titingala at uungol ng napakasarap. Ang talong niya ay tunay na napakasarap lalo na ang kanyang itsura. Sinong hindi malilibugan sa kanya? Parehas ko na silang paborito ng hotdog. Ikinikwal-kiwal ko yung dila ko habang naglalabas-masok siya sa bibig ko. Bahagya akong sinisip-sip dahil gustong-gusto ni Hero yon. Hawak ko yung hita niya habang siya ay kontrolado akong tinutulungan sa paggalaw. Ni minsan hindi niya na sagarang ipinapasok. At ikinatutuwa ko. I love how gentle he is despite being aggressive and hot. He still knows how to control. But now, with how indulged Hero is, hinahawakan ko siya sa pang-upo bago ko siya pinagbigyan ng deep throat blowjob. Venice, ang sigaw niya ay hindi nagmumukhang sinasaway, kung hindi ay tila nagmamakaawa na ituloy ko pa. I'm looking at him while he cannot look back at me because of the good pleasure he is having now. Ilang beses kong ginawa yon, taking my time because it really makes me want to vomit. Nang tumagal ay nakakuha na rin ako na hindi maduwal at nakapag-adjust ang bibig ko sa laki niya. Mas lalo pa siyang lumaki sa bibig ko at alam ko nang malapit na siya kaya bumalik ako sa ulo at iyon na lang ang inipit ko ng aking bibig habang ang kamay ko ay gumagawa sa kanyang kahabaan. Mahigpit na ang pagkakasabunod sa akin, Hero, at lasing na akong pinapanood. Ang sarap and I am near baby. Ilang labas-masok pa sa bibig ko bago niya hinila yung pagkalalaki niya at pinatayo ako. Magkaharapan kami. Hinila ako papalapit sa kanya gamit ang kaliwa niyang kamay bago mabilis na nilaro ang alaga niya. Nariyan na naman si Hero sa napakasarap niyang ungol kapag lalabasan na. Tumitibok-tibok na naman yung sakin. I know I am so wet right now. His hold on my waist tightened as he directed his on mine. Ilang masasarap na ungol pa ang lumabas sa bibig niya bago nanigas ang katawan niya at pumulandit ang katas niya. Ang dami. Natigil lang ang pag-ungol niya nang maubos na ang lahat ng dapat ilabas bago hinihingal akong initian. Thank you so much, honey. I love you. Matapos iyon ay binuhat niya ako patungo sa banyo at saka ako pinaliguan. Napasigaw ako nang masilayan ang ganda ng dagat. Kakaunti lang ang tao dahil pribado ang resort na ito. And I like that better para magkaroon kami ng privacy ng yummy kong boyfriend. Patakbo akong lumusong sa tubig kahit na sikat na ang araw. Mas gusto ko ang ganitong mainit para feel na feel ko ang dagat. We already put a sunblock and I would love if I would gain a tan skin after this. Talagang i-flex ko pa. Tumigil ako nang hanggang bewang na yung tubig bago nilingon si Hero na nakangiti lang na nanunood sa akin. Nakasunod siya pero wala pa sa tubig. Let's swim. He nodded and removed his shirt. Napalingon pa ako sa paligid at baka may mga higad na naglalaway kay Hero. Mabuti na lang at wala. Na makaapak na sa parteng may tubig, ay agad ko siyang hinagisan ng tubig saka lumayo. You like that, ha? He said as he looks at me with humor. Oh shit, now I am running as he tries to catch me on the water. Kinikilig ako.
Puro tawanan at tahagikikan kami sa tubig na talaga namang napakasarap sa pakiramdam. Napasigaw ako nang mahuli niya ako at binuhat. You are a very naughty woman. Hinagis ko ang bato sa tubig na ngayon ay kulay itim na. A hand enveloped my body that made me feel warm despite the cold breeze of the sea. I lean on his body as I hug his hands. This is very relaxing. It's actually my first time and I am holding in my arms the woman that I want to live with for the rest of my life. Hinaplos ko ang kanyang kamay at ngumiti kahit na hindi niya nakikita. Ang tanging liwanag namin ay ang apoy mula sa bonfire. It is meters away from our villa and we are the only person here. Last villa na kasi sa row ng aming nirentahan at sa dulo ay may malaking bato na tumatabon sa daan. We tried to climb on the rock a while ago when we got tired from swimming and playing like we are some kind of kids who are first time at the sea. Napansin kasi namin na maganda nitong korte, tapos kulay puti pa, kaya niyaya ko siya na umakyat. And we got satisfied with my curiosity dahil sobrang ganda ng tubig dito at napakarami ng isda. The sands are so fine and the air is very fresh. Sobrang linis ng beach na ito, wala akong masabi. Kaya naman, matapos namin magpahinga sa villa, talagang natulog lang kami dahil sa pagod, sa pagsiswimming at sa pagpapainit. Nagising kami ng bandang alas 5 na ng hapon at nagmeryenda kami bago bumalik dito, dala ng isang malong at isang pagkain at beer. Humingi rin siya ng lighter para sa bonfire na sinasabi ko. Ako ang nagsuggest na mag-bonfire kami at siya naman ang nagsabi na dito na kami for privacy. Well, it's not a bad idea because it got more romantic. Gumilid ako sa kanyang kaliwang balikat at saka niya nilingon. Magkaharapan na kami habang yakap-yakap niya ako mula sa likod. I love you, hero. Malambing kung saad sa kanya. This is also my first time, hon. I am so thankful that I got to experience this with you. Sobrang saya ko kanina. Masasabi kong kanina ang pinakamasaya naming moment together and I wish we could have more moments like this in the future. Sige nga, kiss mo nga ako. Pagbibiro niya at saka ginalaw-galaw na naman yung kanyang kilay. Napakagwapo niya talaga kapag ginagawa yon, kaya otomatiko akong napangiti. Ininguso pa niya ang labi niya na pinagmumukha talaga sa akin na gusto niya ng kiss. Kaya nangiti-ngiti kong tinabunan yung bibig niya, saka inabot yung beer sa gilid ng paa niya na kumukulo sa aking paa. Lumagok ako at saka kumuha ng chips. Mas masarap ba iyang iniinom at kinakain mo kaysa sa Papa Hero mo? Napatawa naman ako at saka hindi siya pinansin. Pinahinga ni Hero yung baba niya sa balikat ko at saka pinasok yung kamay niya sa loob ng damit ko. Iba ang tawag ng laman sa tawag ng tiyan. Seryoso kong saad at saka inabot ang beard na para sa kanya. He laughed at my statement and started planting kisses on my neck. I am wearing a long-sleeve beach dress while he is wearing a sando and sweatpants. This is a favorite get-up, pansin ko. Pero sobrang cool niyang tingnan kapag ganito yung suot. Simple pero sobrang lakas ng datingan niya. Paano naman ako? He licks the base of my ear as his hands traveled on my boobs. I'm not wearing a bra because the dress itself is designed for the nipples to not get visible. Kaya naman, agad akong nararamdaman ang nakadakot sa aking dalawang dibdib na kanyang mga palad habang ang bigat ko ay sa kanya ko na nabibigay. Nandito na naman siya. Bigla na namang uminit ang paligid. Ang bigla niyang lamasin ng isang beses ng dibdib ko, saka pinatakan ng halik ang aking leeg. Gutom na gutom ako lagi sa iyo, Venice. Napalunok ako nang marahang pumipisil ng kamay niya at saka hinahalikan yung aking braso, pisngi, leeg at tenga. I arched my back as my desire builds up again. You are always hungry, I asked him as I tried to breathe normally. He nodded and bit the strap of my dress and removed it using his teeth. Shit, everything that Hero does make me so high. Okay then, I don't want my Papa Hero getting so hungry. Kinalas ko yung pagkakayakap niya sa akin at saka siya pinatayo. Tumayo rin ako bago ko marahang hinubad ang aking dress. Itinira ko yung tiba ko na kulay pula dahil alam kong gusto niya na siya na maghuhubad nito sa akin. Humiga ako sa telang inuupuan namin at saka inabot ang isang styro na may laman na cake. Libre nila yon kanina nang kumain kami, pero dahil busog na, napagpasyahan na naming dalhin na lamang dito. Tamang-tama sa nagugutom kong boyfriend. He cursed out loud as I heard his heavy breathings. Nakabuka kong pinahinga ang aking paa at kumuha ng maliit na parte ng cake
at saka inilagay sa aking labi. Dahil hindi ako makapagsalita, ay sinenyasan ko na siya na lumapit sa akin. Agad naman siyang pumesto sa ibabaw ko at nakuha ang ibig kong mangyari nang dilaan niya muna yung labi. O sabihin na natin na cake, pero nasasama yung labi ko at saka tinikman. Pinapanood ko siyang hanapin ang lasa nito bago gumiti sa akin ng pagkatamis-tamis. Sweet. At saka niya sinugod muli yung labi ko at tila gutom na inubos yung cake sa bibig ko. Ramdam na ramdam ko yung ginagawa niya, lalo na nang dilaan niya yung natitirang tsokolate sa aking labi. After licking, he started kissing me aggressively and immediately inserted his tongue on my mouth and gently sucked my tongue. Napahawak ako sa damit niya na magtama ang kasila namin, pero si Hero ay hindi matigil sa paghalik sa akin. Nakasabunot ang kanyang kamay sa aking buhok na napapadagdag sa gigil niya sa akin. Ubus na. Lasing na lasing ang mga mata niya nang sabihin iyon. Really? Kaya pala ganun siya kagutom na pinagsawaan yung bibig ko ay dahil inubos talaga ang cake at ang natitirang tsokolate. Nakangiti ko siyang tinitigan bago ako kumuhang muli ng kapiraso ng cake at inilagay sa tuktok na magkabila kong dibdib. Ang mga siko niya kaninang nagpapahinga sa buhangin, ngayon ay kamay na para mas magalaw ako ng maayos. He is letting me do it. Dahil maraming chocolate na naiwan sa daliri ko ay pinakalat ko sa aking dibdib. Hindi ko nakikita ang sobrang liwanag na mukha ni Hero, pero rinig na rinig ko ang kanyang paglunok at malalim na paghinga. The light from the bonfire made what we are doing more erotic. Kinagat ko yung labi ko bago ko inabot sa kanya yung kamay ko may mga chocolate. He licks and sucked it that made me so damn aroused. Pagkatapos ay muli siya yumuko at saka dinila-dilaan muna ang aking dibdib. Napasabunot ako sa kanya nang inunti-unti niyang maubos ang chocolate roon habang ang mga mata ay sa akin nakatitig. Napaungol ako nang dinala niya yung dila niya sa nipples ko pero hindi pa kinakain ang cake na naroroon sa tuktok. Nilalaro lang niya ang dila niya yung puno ng aking nipples. Sinusundot-sundot ng dulo ng kanyang pinatigas na dila at tila gustong gisingin ang lahat-lahat sa akin. Nang mapaar ko ang katawan ko dahil sa sarap, ay lumipat siya sa kabila at inubos din ang mga chocolate na nakakalat. He is licking and sucking my skin that made me almost lost my breath. Katulad sa ginawa kanina nang maubos ang chocolate, ay sinundot-sundot din ng ulo ng dila niya yung puno noon at matiim na tumitig sa akin. Buhay na naman. Tila nagkaroon ng buhay na patuloy sa pagtibok. You are the most delicious unlimited food that I love the most. Matapos sabihin iyon, ay kanyang isinubo ang kabiraso ng cake roon. I moaned and I tried to hold on the cloth. Hindi niya binitawan yon habang sinisip-sip ang cake at hindi nginunguya. Ang sarap. Ramdam na ramdam ko kung paano niya tinutunaw yung cake gamit ang dila niya at nadadala yung nipples ko sa kanyang pagsipsip. And it really felt good, Hero. Napasabunot ako sa kanyang buhok na matapos sipsipin ng kanyang diniladilaan at tayong-tayo ko ng nipples. All I did is to moan and arc my back as I enjoy the sensation that he is giving me. Halos himatayin na ako nang gawin niya rin sa kabila ang ginawa niya sa una. Ramdam na ramdam ko kung paano tumirik yung mata ko at mas lumala pang nararamdaman ko nang masahihin niya ang nilinis niyang dibdib at pinagsawa ang sarili sa aking nipples. Ilang minuto rin nagpakasawa at ako naman ay napakasarap habang pinagduduldulan pa ang dibdib sa kanya. Na magsawa ay umakyat siya at pinatakan ako ng 3 mabilis na halik sa labi bago lumayong muli. He wiggled his eyebrows and looked at me. Of course, he is expecting that it will be the next. But it is not my plan. Ikaw naman ang higahan, pero maghubad ka muna. Nangaakit kung saad at saka tinulak siya ng marahan, pahiga nang matapos maghubad ng kanyang kasuotan. Naguguluhan man, ay agad niya akong sinunod. Matatapos pa nga kaya ang maiinit na tagpo sa pagitan ng 2 taong darang na darang sa pagmamahal nila sa isa't isa. Yan ang ating aalamin sa pagpapatuloy ng ating kwento bukas sa ganito ring oras. Shout out sa lahat nating masugid na taga-subaybay. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsama sa amin sa kwentong ito. Hanggang sa muli, mag-ingat po tayong lahat.